Hello mga dear! Welcome back to my channel. Para sa ating lesson ngayon, pag-aaralan natin kung ano ang kaibahan ng you and I and you and me. Kasi may nagtanong sa akin about the difference between the two. Kaya, tatalakayin natin sila dito sa video ito with the other cases of pronouns. Sige, simulan na natin. Bago natin i-discuss ang lesson na ito, alamin muna natin kung pwede ba silang ma-interchange. Pwede bang instead of you and I, gagamit tayo ng you and me, or instead of you and me, gagamit tayo ng you and I. Pwede kaya yun na mag-interchange sila at walang difference ng meaning? Kagaya ng example, you and me are meant to be, or you and I are meant to be. Ano sa palagay niyo? It's a big no. Naku, big no talaga. Why not? Ganito kasi yon. They have different cases. Ano ba yung case? No? Iba-iba yung kaso nila. Hindi kaso. Different functions. Ano ba yung functions nila? At it's a big no na hindi pwede mag-interchange. Kahit na naririnig mo na ginagamit sila interchangeably sa spoken English. Ganito yon. Si you and I ay ginagamit pang subject. Pang subject ng sentence. Kaya, okay siya. Gagawin mong you and I are meant to be. Ito yung subject si you and I at ito naman yung verb. However, ang you and me ay pang-object siya. Anong ibig sabihin yan? So, hindi siya pwedeng you and me are meant to be. Dahil yung subject, ginagamit siya as subject, at nandito yung verb. Hindi siya object. Kapag object, dapat sumusunod siya sa verb. Nakasunod siya sa verb. Mga parents, dito ang verb love, you and me, object of the verb. Or, pwede rin object siya ng preposition. Nakasunod siya sa preposition. This message is for you and me. Yan si you and me. Pang-object siya. Para mas maintindihan natin, alamin natin kung ano ba yung mga cases of pronouns, and specifically personal pronouns, dahil ang I, me, at you ay mga personal pronouns. At ito yung mga kasamahan nilang personal pronouns na iba't iba ang case. Ano ba itong case na to? Meron tayong tinatawag na nominative case o yung mga ginagamit na subject ng sentence. Kapag hindi noun ang ginagamit at gumagamit tayo ng substitute ng noun, ng mga pronouns or mga personal pronouns, ito yung ginagamit natin ng subject. I, we, you, he, she, it, they. Kapag kailangan naman natin ng mga noun substitutes na pang-object, object of the verb or object of the preposition, gagamit tayo ng me, us, you, him, her, it, or them. Ito namang possessive case, pwede siyang may kasamang noun, kaya sometimes tinatawag siya na possessive adjective kasi may kasamang noun na modify. Determiner siya. Pero, nagsasubstitute pa rin siya sa noun na nire-represent ng mga pronouns na to. Ang possessive na to ay pwede ring walang noun. Katulad na mine, instead of mine, magiging mine. Our, magiging ours. Ang your plus noun, magiging yours. Ang his plus noun, magiging his. And so on and so forth. And kailangan din nating maintindihan na bawat personal pronoun na to, kahit ano pa man ang case nila, subject ba, object ba, or possessive ba, ay dapat mag-follow sa right person. Ano ba yung right person? Kung first, second, or third. Pag first person, meaning kung sino ang nagsasalita. Second person, ibig sabihin kung sino yung kausap. Yung kausap natin ay, of course, you, ikaw. Palaging si ikaw, si you ang kausap ng kahit na sino. At pag third person ay yung pinag-uusapan. Yung topic. First person nominative, ito yung nagsasalita. Ito yung nagsasalita.
na object sila ng verb. Ito yung nagsasalita na nagtumutukoy kung ano yung pagmamay-ari nila. Second person, nominative, yung kausap. Objective, kausap. Possessive, ang kausap pa rin. Third person, ang pinag-uusapan sila. Siya. So, ito yung basic na dapat itindihin natin kung ano yung mga functions ng personal pronouns or cases ng personal pronouns. Pwede silang pang-subject, depende kung sino ba yung nagsasalita, sino yung kausap o sino yung pinag-uusapan. Pang-object or pang-possessive. Nag-gets niyo ba ang basic concept ng cases of pronouns? So, makikita natin sa examples na to ng mga nominative case ng pronoun na ang I and we and you and he, she, it, they ay ginagamit as subject ng sentence. First person, sino ang nagsasalita? Second person, sino ang kausap? And third person, sino ang pinag-uusapan? Very easy lang, di ba? Yan naman yung mga examples ng objective case ng personal pronouns. So, ang mga pronouns, mga personal pronouns na pang object ay si me or si us pag first person, you pang second person, or him, her, it, them pang third person. Kapag sinasabi natin pang object, no, tinutukoy natin na object of the verb or object of the preposition. So kapag object of the verb, makikita natin na ang pronoun ay after the verb. No? Dito yung verb, nakasunod yung pronoun. So, knows is a verb. Sumunod si me, object siya ng verb. Ito naman, likes, ang verb, object, si you, nakasunod siya sa like. Dito naman is enjoying ang verb, object niya yung it, nakasunod siya sa verb. So kapag object of the verb, meaning siya ang next word sa verb or nag-follow after the verb. Basically, ito yung structure niya. Kapag object siya ng verb, so it comes after the verb. The same din kung object siya ng preposition, nagfa-follow din siya sa preposition after siya sa preposition. So, ang preposition natin dito sa first person na example ay for, so si us ay nakasunod sa for. Dito rin, ang preposition ay of, si you ay sumunod sa of. Object siya ng preposition. Si in naman dito, as si him ay object ng preposition. So, if you notice yung mga preposition, kasunod yan mga noun or pronoun. Kasi, nagtitake yan ng object. Kaya, kung hindi gumagamit ng noun, for sure, pronoun ang sumusunod sa preposition. Dahil meron silang mga object. At itong mga pronouns na to, personal pronouns, ay ginagamit pang object. Me, us, you, him, her, it, them. After the verb or after the preposition. Very easy lang, di ba? Ito naman yung mga possessives na may partner na noun. Kaya, pronouns sila basically, pero minsan tinatawag silang mga possessive adjective dahil meron silang partner na noun. Parang nag-function na sila na modifier ng noun. Kaya lang, pronouns pa rin sila kasi hinahalili nila yung tao, no? Or yung bagay na tinutukoy ng pronoun. Yung may, yung nagsasalita. Si your, yung kausap. Si his, no? Yung pinag-uusapan. Pero tinutukoy nila kung ano yung pag-aari ng nagsasalita, ng kausap, or ng pinag-uusapan. Kaya may partner siya na noun. Kasi nga, possessive. Kung ano yung na-possess. So, sa first person na example natin, my dog. No? Ang aso ng nagsasalita. Ako. Our car. Ang car namin. At
Dahil ako ang nagsasalita, kasali ako sa amin. Your attitude, ang attitude ng kausap. His answer, ang sagot niya, yung pinag-uusapan, kung ano yung sagot niya. Her name, ang pangalan niya, siya na pinag-uusapan. So, magamit tayo ng possessive na my noun, may partner na noun. Its handle, ang handle ng isang bagay. Maybe isa itong mug at na-broken yung handle niya. Their children, ang pinag-uusapan natin ay ang mga anak nila. Sino sila? Yun, gumagamit tayo ng panghalili ng noun kung sino man ang tinutukoy dito na sila. So, ito yung mga possessive case ng pronouns na nilalagyan natin ng noun, yung pag-aari nila. Ito naman yung mga possessive personal pronouns na hindi na ginagamitan ng noun. Ang mga possessive pronouns na hindi na ginagamitan ng noun, mga partner, ay mine, ours, yours, his, hers, or theirs. Gumagamit tayo ng possessive na walang noun kapag alam na natin kung ano yung noun na tinutukoy natin. Kagaya ng sa example na to, your dog is big, mine is small. Alam na natin na dog ang pinag-uusapan, so hindi na natin sasabihin na my dog. Mine na lang. Ibig sabihin, ng mine dito is my dog. Instead na sabihin mo na my dog, mine na lang gagamitin dahil alam na natin kung ano yung tinutukoy niya. The same with ours. They are done with your car. Alam natin na ang pinag-uusapan ay ang car. So, ito naman, ibig sabihin our car. To avoid repetition, hindi na natin sasabihin ang our car, kundi ours na lang. At alam na natin na ang ibig sabihin ay our car. The same with sa second person na yours. Ang pinag-uusapan natin dito ay ang shirt. So, alam na natin na ang ibig sabihin dito ay your shirt. So, to avoid redundancy, gagamit tayo ng yours. The same din sa examples natin for third person. Ang pinag-uusapan natin dito ay answer, so hindi na natin sasabihin na his answer. Dahil alam na natin ang tinutukoy natin, so his na lang. Kasi ang equivalent ng his, kapag walang noun na kasama, ay his pa rin. The red bag is hers. Dahil alam natin na bag ang tinutukoy, hindi na natin sinasabi na the red bag is her bag dahil very redundant na siya, no? Paulit-ulit. So, gamit tayo ng hers. That mansion is theirs. Alam natin na mansion ang pinag-uusapan, so hindi na natin sasabihin na their mansion at theirs na ating gagamit. So, ganito ginagamit ang possessive na walang mga nouns kapag ang tinutukoy na noun na pag-aari ng mga personal pronouns na ginagamit ay known na, alam na. So, hindi na kailangan banggitin ulit dahil repetition na siya, redundant na siya. So, gagamit tayo ng mga mine, ours for first person or kung sino yung nagsasalita, yours for second person or kung sino yung kausap, and his, hers, or theirs for third person kung sino yung pinag-uusapan. Very easy lang, di ba? To sum up, ang mga pronouns ay meron silang mga iba't ibang cases na nahahati sa tatlo. At sa lesson na to ay nakafocus tayo sa mga personal pronouns dahil ang tanong sa akin ay ang kaibahan ng you, I, you and me na mga personal pronouns. So, ang first na case ng pronoun ay yung tinatawag na nominative case na tinatawag ding subjective case dahil siya ay pang subject at ito yung mga personal pronouns na belong sa case na to. Meron ding objective at ito yung mga personal pronouns na belong sa case na to at merong mga possessive at ito yung mga personal pronouns under possessive case. Merong
Kailangan ng partner na noun na pag-aari ng pronoun na ginagamit. At meron ding hindi na kailangang maglagay ng noun na pag-aari ng pronoun na ginagamit dahil it is already known, alam na sa context, sa meaning ng sentence. At kapag gagamitan ka ng noun ay magiging redundant. Kaya kung babalikan natin si you and I at saka si you and me, makikita natin na ang you ay pwedeng pang subject, pwede rin siyang pang object. Pero ang I ay pang-subject lang siya, ang me ay pang-object lang siya. Kaya, ang you and I ay gagamitin natin na pang-subject. Dahil si you, nakapartner ni I na pwedeng subject only, ay mag-function na subject lang din. Dahil yung partner niya pang-subject lang. Si you and me naman ay pang-object siya. Dahil si me ay ginagamit para pang-object. Kahit si you ay pwedeng gamitin subject, pero yung partner niya ay pang-object. Kaya, magpa-function siya sa second function niya na pwedeng maging object ng verb or object ng preposition. Kaya si you and me, pang-object siya. So, si you ay napaka-generous. Kung sino yung partner niya, ay yun ang ipa-function niya. Yung partner niya si I na pang-subject, so mag-function siya as subject. Kung partner niya na pang-object, so mag-function siya na objective. So, you and I, pang-subject. You and me, pang-object. Clear na ba? So, let's see how much you have learned. Practice tayo. Alamin niyo lang kung ang mga underlined personal pronouns ay okay ba ang pagkakagamit nila. Very simple exercise. Number 1. These are not our things. These are their. Ang underline natin ay si their. Okay ba ang pagkagamit niya? Ano sa palagay niyo? Tingnan natin. Hindi siya okay. Bakit kaya? Ang okay ay theirs. Hindi their. Dahil ang their ay dapat may partner na noun. Their things. Kaya lang, you avoid na maging redundant, so gagamit tayo ng possessive na walang noun na partner. Dahil alam na natin na things ang tinutukoy. Diba? Sige, next. Yours girlfriend is so pretty. Ang underline na personal pronoun ay yours. Tama ba ang pagkakagamit niya? Ano sa palagay niyo? Let's find out. Okay, so hindi tama ang pagkakagamit niya. Dapat your ang personal pronoun na gagamitin natin dito dahil merong partner na girlfriend or noun na girlfriend. Ito yung possessive na may partner na noun. Kaya, it's a no. Next. Number 3. My best friend and me are going on a trip this weekend. Nako, hindi siya tama. It's wrong. Dapat my best friend and I dahil ang me ay pang-object at ito ay ginagamit as subject. Kaya dapat my best friend and I dahil ang I ay nominative case or subjective case. Next. Theirs is the best entry for the pop music festival. Tama kaya ang theirs dito? Let's find out. Tama siya dahil ang pinag-uusapan nila dito ay ang entry para sa pop music festival. So, instead na sabihin na their entry is the best entry, theirs na lang. Dahil redundant na siya. O, diba? Next. 5. It's not his, it's her. Tama ba ang her? Tama ba? Let's find out.
Oh, it's not. It's not tama. It's not her. It's not her. Dapat, it's hers. Hindi sa kay boy, sa kay girl. Kasi ang tinutukoy dito sa context ay kung ano yung hindi pag-aari ng lalaki, hindi pag-aari ng babae. Okay lang to kung if it's not him, so it's her. Pero hindi si him ang tinutukoy, si his. Meaning possessive siya pero walang partner na noun. So dapat dito, possessive din siya na walang partner na noun para balance. At kung ano man yung tinutukoy na hindi niya pag-aari o pag-aari ni her, ay sino na sa context ang may alam. At yun ang iba't ibang cases ng pronouns na pinag-aralan natin dahil may nagtanong sa akin kung ano ang kaibahan ng you and I and you and me. And I hope na intindihan nyo na si you and I ay hindi pwedeng i-interchange with you and me dahil si you and I ay pang subject and si you and me ay pang object. I hope may na-learn na naman kayo sa video ito. Thank you so much for learning with me. Until next time, bye-bye!